Okay, tay. Pag sinabi ko pong open, i-open niya, ha? Okay, tay. Open niyo. Open niyo, tatay. Open niyo. Dali, isilip niyo. Happy birthday to you! Okay, tay. Pag sinabi ko pong open, i-open niya, ha? Okay, tay. Open niyo. Open niyo, tatay. Open niyo. Dali, isilip niyo. Happy birthday to you! Happy birthday! Meron kayo cake. Dito kayo patata. Dito kayo. At syempre, meron din kayo bread basket. Dito kayo tayo. Yan. At syempre, meron din kayo Jollibee! Jollibee yan, Jollibee. Okay? Ayan, at syempre, meron pa pala si Ate! Ate Pamilyo. Yan. Kaya yun? At syempre, asan si Angela? Para kay Angela. Siya, tayo kayo saan? Ganda lang ha, kaya yaw? Kasama lang ha? Okay lang kayo? And a lot of what I hope for is thanks to you. No mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no fall from grace can stop me from believing that my love will pull me through. Thanks to you.
Okay, wish, wish, wish! Mag-wish. At syempre, merong inahandang letter po sa inyo si... Mamaya natin malalaman. Happy birthday, Papa! Wish you all the best for the coming year and of course all others. You deserve to celebrate your birthday with people who love you the most. Again, happy birthday! At syempre, ang kanilang anak. Ano po ang mensahe niyo po kay Papa? Kuya! Papa, happy birthday! Sana Papa, haba pa ang buhay mo Papa. Love you Papa. Si Kuya na isa! Hindi, ang wish ko lang ay Papa, sana mahaba pa yung long life, good health, at huwag kang mag-alala pa, nandito lang ko. Nandito lang kami, mga kapatid ko, na sana maging malusog lagi pa ang katawan. God bless pa. Happy birthday. Sino pa po yung mag-message? Ate ka ate, ang apo! Happy birthday, Lolo! Oh! Ayan, next po! Ayan! Sino pa po ang mag-message? Kapatid po! Happy birthday, brother. Sana umunlad pang buhay mo na very happy, wonderful your birthday. Happy birthday. Yay! At syempre, sino pa po? Tatay, ano po ang inyong mensahe po sa nagbigay po ng sorpresa? Alam niyo po ba kung sino? Sino po? Si Ma'am Leia. Si Ma'am Leia po ang nagbigay ng sorpresang ito para sa inyo po. Ayan. All the way from Vancouver, Canada. Tatay, mensahe niyo po kay Ma'am Leia. Salamat kayo. Thank you, Kuya Mac! Thank you, Ilog, message ka kano! Thank you, Mama. Thank you. Ano message niyo po kay Ma'am Leia? Thank you, Punaw. Thank you. Salamat! Thank you! Ayan. At syempre, ako po magpapakilala ng tatay. In behalf of Edmonton's Flower Shop and Parkiness, thank you Ma'am Leia sa pag-trust at pagpili po sa amin. At syempre po, napasaya po natin si tatay. Hindi lang si tatay, kundi ang mga pamilya niya dito. Ayan! Nakita niyo po. Ayan, nagsiya ka ng mga kuya at sa mga apo. Ayan. Ingat kayo dyan! Bye! Bye! Thank you, Ate Nerea! God bless. Ate Leia, thank you sa surprise kay Papa.